Pulahan ba ito eh? Mga tayo. Dali na naman mga tayo. Grabe jackpot na ako mga tayo. Pakita ko sa inyo mga tayo. Grabe. Grabe. Mga tayo, ang dami. Hello, good morning mga katoy. Yon, welcome ulit sa panibagong fishing adventures natin. Panibagong fishing spot mga katoy. Sa may barangay Bagong Bayan, Taguig. Yan, gandang spot mga katoy. Diyos ko, may nahuli na ako, marami na. So, shoutout muna tayo mga katoy. Yon, shoutout kay Jason Sorio. Yon, shoutout katoy. At happy birthday nga pala kay Guillermo Bobon at kay Rodel Abaha. Yon, at shoutout kay Jusilin, yon, shoutout Kachoy. Leomar Vlogs, yon, shoutout. Pau Castanyas, yon, shoutout Kachoy. Gary Manata, yon, shoutout Kachoy. Ray Rib TV, yon, shoutout Kachoy. Francis Ruin, yon, shoutout Kachoy. Ate Lisa Vlogs, yon, shoutout Kachoy. Maraming salamat sa inyo mga tayo sa mga sumusuporta sa ating channel. At yung mga gusto pong magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo sa comment section po natin. Update ko na kayo sa huli natin mga toy. Mayroon na ako huli mga toy. Tinanghali mga toy kasi naghanap ako ng bulati. Yun mga toy. Pakita ko sa inyo huli ko toy. Oh. Yan. Mga good size yan mga toy. Oh. Yun. Yun. Diyan natin ulit mga toy ilagay. Yun. Oh mga toy. Oh. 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 Pulahan pa mga toy. Oh. Yun oh. Medyo alanganin pa ito mga toy. Pakawalan natin ito. Marami namang kibit, yung malalaki na lang kunin natin. Uy. Yun, meron na naman mga tayo. Uy, sus. Ang kibit to. Yung mga okay na ito mga tayo. 3.1. Mga tayo, nakarami na tayo mga tayo. Yung iba nga lang ito mga tayo, di walang video. Yun, pipiliin natin yung malalaki. Shoutout nga pala kay Kachoy Aris. Ayun. Wala Kachoy sa sa may barangay Buli eh. Kaya umalis na lang ako. Saka na natin risbakan 'yon. Risbakan natin doon kung may kasama tayo para masaya. Tinatakbo na naman isa mga rin. Oh, grabe to. Uy. Malaki to. Okay, kaya mo. Ay, nanaan. Oh. Yung naay sa kabila. Ay, maliit na. Huwag ka magsusumbong ha. Grabing bibit dito. Huli ka. Yun, malaki to. Yun, malaki. Yung mga tayo, nakadali tayo. Yung dribble nyo. Pasensya nyo na mga tayo, wala tayong pasensya nyo na po yung video natin mga tayo. Yung iba nito mga tayo, wala ang big. Yun naman. Yes, thank you. Aww. Fingers tayo. Sabit ka ng sabit kasi yan. Ito natin malayo mga tayo, baka meron makadali tayong flap lang. Yan. Ay, pinagat na. Yan, meron na. Ay, sus. Ay, grabe. Kapal na maliliit dito nga ito eh. Yan, pagaling natin. Maganda yun. Sa ano natin eh. Hanggang sa gitna. Ay, binakanap pa isa. Binakanap pa natin. Magandang size ito mga ito. Wow! Na 3 mahigit. Ayos na yan natin. Tutuwa naman ang John. Naman natin ito. Yung sa gitna natin. Medyo malalaki-laki pala sa gitna. Makakadali tayo ng tsamba. Makakachamba tayo ng malaki. Yun na! Yun! Yan mga tayo. Gandang size. Pag maliit mga tayo, i-release natin. Pipili na lang ako ng malalaki. Yun. Ganda.
Dali rin. Dali ka rin, boy. Papaliguan niyo na to, Day? Ay, wag. Dapat lang may upo. Uy, yan ang upo. Huwag kayo. Dapat mayroong upo. Ang bilis. Laki mga tayo. Papaliguan na tong spot natin. Nag-harbisan pa lang eh. Ay tayo ito. Doon na lang kayo maligo oh. Toy. Malalim doon, kuya. Masarap maligo pag malalim. Ilan na huli niyo, kuya? Di nga kasi Madami. kami marunong. Yan, kinakagat na naman oh. Kasi maganda tong spot eh. Matagal nilong. Bigyan ko na lang kayong 20. Huwag nyo lang paliguan tong spot natin. Sige. Ha? Ano? Okay lang? Okay. Ano daw? Bigyan ko yung 20, huwag nyo papaliguan. Yun ano? Yun Ah, ano, Day? Ito daw. huwag nyo papaliguan. Yun ano? Hintayin nyo muna ako matapos mag ano. Sige. Mamingwit. Bigyan mo kami 20, kuya? Oo. Tig 20 kami? 20 lang, wala namang pera eh. Sige. Tapos, may usapan kayo mga tito mga bata. Bibigyan ko ng 20, huwag mo na lang paliguan itong spot natin. Ano, pabor? Okay? Oh, sige. Tapos, pagkatapos ko mamingwit, yun, pwede na nyo ng paliguan. Kasi ang ganda, oh, madaming ano, oh. Yun, oh. Ayan. Bachat na huli Yun, ko. yun, yun. Uy, sus. Ay, nakatakas. Napatakas. Putik na yun ah. Oh, Sarap. nagmura ka na naman. Sabi ko putik. Sabi ko, bawal magmura. Sige, bawat mura. Bawal. O, bawat mura, mababawasan yung 20 nyo ha. Wag, ate kita ka. Huwag magmumura kasi bad yan. Kuya, ilan bawas mo sa amin pag nagmura kami? 5 piso. Bad. Mababawasan. Hanggang sa maubos yung 20 nyo. No! Shut up! Naligo na yung mga bata. Diyos ko. Ang daming anglers dun mga tayo sa kabila. Maganda sana dito mga tayo. Makulimlim. Lipat tayo doon mga tayo. Lipat tayo. Doon sa banda ron. Yung mga tayo, lipat tayo dito mga tayo. Pinaliguan ng mga bata. Matalo ko sa 20 doon ha. Naligo na sila mga tayo. Yung usapan namin ano eh. Huwag mo nang paliguan eh. Bibigyan ko ng 20. Naligo pa rin. Hininga pa ng 20. Naisahan tayo mga tayo. Hindi tayo mga tayo. 1 hour later. Mga tayo. Dali na naman mga tayo. Grabe jackpot na ako mga tayo. Nag-strike kasi kanina. Grabe, di ko na nag-video kasi sayang ang pagkakataon. Pakita ko sa inyo mga tayo. Grabe ang dami. Dito lang sa spot na ito mga tayo. Tayo, ang dami. Mga tayo, ang dami. Dito lang yung mga tayo. Sakayin doon sa spot natin. Napakarami. Thank you. Pulahan mga tayo. Pulahan mga tayo. So yun, tama na siguro ito mga tayo. Ang dami na natin huli. Yan, dito lang ako nakarami mga tayo. Yung iba di ko na binidyo mga tayo. Kasi para makarami tayo. Sinamantala ko na yung undistrike natin kanina. Gawin natin thumbnail ito mga tayo. Gawin natin thumbnail. Iso yun. Ang dami mga tayo. Oh. Yan. Thumbnail. Yun, thank you Lord. Grabe. So yun, maraming salamat mga tayo sa pagsama ulit. Mainit na mga tayo. Jackpot to. Uy, thank you Lord. Tataba pati. Wala man lang aruyo, puro original mga tayo. Pasensya na mga tayo, medyo ano tayo, yung video natin magulo rin. Thank you po, pasensya na po. Yan ang fishing spot natin mga tayo. Sa kabila, ang dami nilang namimingwit oh. Ang dami rin ano, huli nila doon. Dito rin sa kabila, yung paganyan. Marami din. So dito lang tayo. Yun, yung pangalawang spot natin.
Kasi kanina mga toy, kasama natin mga bata kanina, biglang naligo dun sa spot natin. So, iniwanan natin sila. Nabindi pa ako. Oh, yun. Tara, mga toy. Maraming salamat. Yung spot natin, Bagong Bayan, Taguig. Yan, terminal ng jeep. Thank you po. Bye.